mga kakot, it's me, Kuya Jet. Welcome sa Quadernos, where learning is the name of our game. Kung bago pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo na ang subscribe, like, and share buttons para mag-updated ka sa aming videos. And for our lecture video ay itutuloy natin yung ating Filipino Grade 1 Quarter number 4 Module number 9. Kung di mo pa napapanood yung lecture videos yung Module 1 to 8 natin ay nasa previous vlogs and lecture videos lang yan. Ayan, so magkakaroon tayo ng playlist kung saan ipagko-compile natin yung mga pagkakasunod-sunod ng Filipino Grade 1. Ayan. Para sa ating module number 9, ito ay tatawagin na ang pagsasabi ng panahon at lugar sa pagsasagawa ng kilos o gawain sa tahanan, paaralan at pamayanan. Ayan, so dito, lagi nga nating ini-include yung tahanan, paaralan at pamayanan upang sa gayon ay habang grade 1 pa lamang kayo, ay alam ninyo kung ano na ang simpleng ginagawa sa loob ng tahanan, sa paaralan at sa ating pamayanan. Ayan, so ano nga ba ang ating inaasahan para sa module na ito? Ito ay sa pagtatapos ng module na ito, inaasahan ng mag-aaral na nasasabi ang panahon at lugar sa pagsasagawa ng kilos o gawain sa tahanan, paaralan at pamayanan. So yun nga. So dito ay magdidil tayo tungkol sa pang-abay na panlunan tsaka pang-abay na pamanahon. So, dalawa agad ang ating tatalakayin dahil ito ay ang tagpuan ng isang kwento. So, iisa lang sila kapag kasi natin sinabing tagpuan. Ito yung place and time ng ating story or kwento sa ating binabasa. So, dito sa makikita nyo, kilalang-kilala to ng ating mga grade 1. Ito yung nasa loob, gilid ng bag ni Dora the Explorer. Siya si Map. Ayan. So, diba si Map ay nagtuturo ng mga lugar upang mapuntahan ni Dora ang kanyang destinasyon na kailangang puntahan. Ayan. So, dito makikita tayo ng isang ilog. Tapos, meron ditong muddy mountain. Tapos, yung isa ay yung hinahanap nilang plateau or yung talampas para sa pupuntahan ni Dora sa kanyang paglalakbay. Ayan, so kagaya ni Map, dapat marunong din tayo tumukoy ng panahon at lugar upang sa gayon ay maging epektibo ang ating pagsasalaysay o pagdedetalye mula sa isang kwento batay sa ating kinakausap. Ayan. Sabi ni Super K+, magandang araw mga bata, handa na ba kayo sa ating aralin? Handa ka na ba para sa ating paunang pagsubok? Ayan, so lagi naman tayong merong paunang pagsubok kung saan dito ay susubukin ni Super K+, ang iyong kakayahan kung alam mo na ba kung paano gawin ang ating module number 9. Para dito sa ating panuto, lagyan ng check ang patlang kung tumutukoy sa panahon at X naman kung ito ay tumutukoy sa lugar. Sa ating unang bilang, makikita sa ating larawan ang isang infrastruktura na may krus sa taas. Kapag tayo nakakita ng ganoong gusali o ng isang building, masasabi natin ito ay isang simbahan. Makikita natin na mayroong tatlong tao kung saan ito maaari ang nanay, ang tatay at ang anak na pumupunta sa simbahan. Dito, matutukoy ba natin kung ito ay isang panahon o lugar? So, mahusay, lalagyan natin ito ng X dahil ang X ay tumutukoy sa lugar na nakikita natin sa ating larawan. Ikalawang bilang, makikita natin dito ang isang anyong tubig. Ayan. So, hindi siya masyadong malinaw sa ating larawan. Basta siya ay isang anyong tubig. So, maaaring ito ay isang ilog pasig. Ayan. So, dito, ang ilog pasig ay masasabi nating isang lugar. Kaya ito ay lalagyan natin ng X. Ikatlong bilang. Ito ay makikita kadalasan sa ating salas o maging sa ating kwarto. Ayan, so dito ang ating mga paaralan din ay naglalagay ng ganito. At ito ay ang orasan. Ayan, so ang orasan ay merong 12 bilang kung saan ito ay tumutukoy sa kalahating araw ng ating
araw. Ayan, na ating panahon. So, yan, nasabi na natin na ito ay tumutukoy sa panahon dahil ito ay nagsasaad ng oras kung umaga na ba, tanghali o gabi o depende sa oras na ating hinahanap. So, kaya ito ay lalagyan natin ng markang check. Sa ika-4, makikita natin dito ang isang kalendaryo ng taon na 2020. Kung saan kapag tayo ay tumitingin sa kalendaryo na maaaring nakasabit sa ating mga dingding, sa ating mga pintuan o maging sa ating aparador ay makikita natin kung ano na nga ba ang petsa para sa araw na iyon. So dito ang petsa ay tumutukoy sa panahon ng ating kasalukuyang napapanahon. Ayan. So, ito ay mamarkahan nating check. Number 5, makikita natin dito ang isang gusali na may nakasulat na school. Ito ay paaralan. So, dito, masasabi natin ang paaralan ay tumutukoy sa lugar, kaya ito ay mamarkahan nating X. So, mahusay, natapos na natin ang paunang pagsubok. Ayan, so ilagay mo sa comment section kung tama ba o mali o kung ano naging resulta ng iyong sagot. Ayan. Bago lahat, tayo muna ay magbalik-aral tungo sa ating module number 8. So, ito yung tungkol sa pang-abay na pamaraan. Tandaan natin na ang pamaraan ay laging sumasagot sa tanong na paano. Paano ay sinagawa ang kilos sa pangungusap. Ayan, so ating panuto para sa ating balik-aral, lagyan ng check kung ang salitang nakasalungguhit sa pangungusap ay nagsasabi ng paraan ng pagsasagawa ng kilos o gawain at X naman kung hindi. Unang bilang, si Ana ay nag-aaral ng mabuti. Gagamitin natin ang mahiwagang tanong na paano nag-aaral si Ana. Ito daw ay sa pamamaraan ng mabuti. Kaya itong pangungusap nito ay mamarkahan nating check. Ikadalawa, si Rene ay mabuting bata. Dito tatanungin natin kung paano si Rene ay naging bata. Ang sagot ay mabuti. So, hindi tugma ang ating naisagot para sa ating tanong na paano, kaya ang pangungusap na ito ay hindi nagsasaad ng isang pang-abay na pamaraan, kaya ito ay lalagyan natin ng markang X. Ikatlo, niligpit niya ng maayos ang kanyang aklat. Ang salitang maayos ay nagsasaad ba ng isang pang-abay na pamaraan? Paano niligpit ang kanyang aklat? Ito ay sa pamamagitan ng maayos, kaya ang pangungusap na to ay tama. Sunod, maayos ang kanyang mga aklat na nasa mesa. So, paano ang kanyang mga aklat na nasa mesa? Ito ay maayos, pero hindi niya nasagot ng tama ang ating tanong, kaya ito ay mali.